Petisyon para sa taas pasahe sa tricycle inihain ng iba't ibang toda sa Dagupan City. Ang detalye ihatid live ni Jasmine Gabriel Galban. Jasmine. Joanne, mahigit 5 taon na nang huling magpatupad ng fare increase sa mga tricycle dito sa lungsod ng Dagupan. Kasabay nga ng patuloy na pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo ang panawagan na maaprubahan ang kanilang petisyon para sa fare increase. Mula sa 10 piso na minimum fare, naghain ng fare increase petition ang iba't ibang tricycle operators and drivers association sa Dagupan City. 25 pesos na minimum fare ang hiling na maaprubahan ng iba't ibang toda. Pero sa amin, kung ang minimum namin 25, para sa aming tricycle, okay na yun. Mahigit 6 taon na rin daw ang 10 pesos na minimum fare. Hindi na rin ito naaayon, lalo pat malaki na rin tinaas sa presyo sa kada litro ng gasolina. Mahal ang gasolina eh. Oo, mas maganda. Suportado ng Public Order and Safety Office ang fare increase petition. Pinag-aralan namin, punta kami sa mga ibang bayan, punta kami sa Ordaneta, punta kami sa Lingayen, Binmali, mga malapit bayan. Pinag-aralan namin kung paano yung fare nila sa tricycle. Mahal ng gasolina? Kaya okay lang bilang pasahero? Opo. Naintindihan mo yun? Isinumitinan ng poso ang petisyon sa tanggapan ng City Administrator bago iyakit sa sangguniang panlungsod. Joanne, sa existing na fare matrix na nakapaskil sa mga tricycle ay 10 piso yung minimum na pasahe, 8 pesos para doon sa mga estudyante at maging sa mga senior at PWD. Pero halimbawa maaprubahan yung petisyon ng mga tricycle operators and drivers sa suportado naman ng poso ay magiging 25 pesos yung minimum. Ngayon, alamin natin kumusta ba yung sitwasyon ng mga tricycle drivers na nabiyahe dito nga sa lungsod ng Dagupan. Ito si Kuya. Kuya, good morning. Ayan. Hello po, good morning sir. Sir, kumustahin ko lamang, kumusta ho ba yung pamamasada ho natin ngayon sir? Sa ngayon po, papasok na po ang Christmas po namin. Christmas December. Maganda-ganda na. Dito lang po kami umaabot, Gumaganda yung kita. magkakataon po namin na kumita po kami sa December na ito. Pero mga previous na buwan, halos hirap po kami. Lalo nagtaasan ng mga gasolina po namin, mga bilihin, hindi naman ma-afford ang kuwan namin sa pamilya po namin. Ibig sabihin, napapanahon yung talagang pagtaas sa pasahe ng mga, syempre, ng mga passenger sa tricycle. Oo. Oo. Dahil ang inyong petition, sir, ang inyong request, 25 pesos na minimum. Yung 25 pesos ba na minimum ay sasapat na ho doon sa kasalukuyang presyo ho ng gasolina sa ngayon? Opo. Sapat na po sa amin po yun. Karagdagan po ng aming kita. Siyempre, hirap po kami. Doon lang po kami magkakaroon ng pagkakataon na kumita kami ng malaki. Minsan ang minimum po namin kinikita ng nakaraan, maabot lang ng 300, 350. So sa 25 na minimum po yan, madadagdag po sa kita po namin para may raos po namin ang pamilya po namin. Siyempre, sa panahon po ngayon, hirap po talaga. Lalo na ngayon, tumataas pa rin yung gasolina sa gira ng nangyayari sa Israel. Kasi doon po nanggagaling ang lagis po natin. Kaya kailangan talaga sir no, yung tulong at pangunawa na din ng mga commuters, ng mga pasahero. Okay, maraming salamat po. Anong pangalan po ninyo sir? Noli Gabriel po. Thank you Sir Noli Gabriel. Isa si Sir Noli sa mga tricycle driver dito nga yan sa May Jovellanos Toda. At syempre Joanne, aalamin pa rin natin kung kumusta na so far yung petisyon ng mga tricycle operators and drivers sa Dagupan City. At yan nga isuportado ng Public Order and Safety Office. Sa katunayan sila ay nagsagawa pa ng study o ng pag-aaral at nagpunta sa iba't ibang mga first class municipality at city para malaman kung sasapat ba yung 25 pesos na petisyon para sa fare increase ng tricycle sa lungsod ng Dagupan. Joanne? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.